Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Dear Nicole and Chris, ako po si Francis, isang masugid na tambalanista ng Lawan Antique. Sumulat ako sa inyo para ibahagi ang kirot na nadarama ng puso ko. Hindi kagandahan ng panahon noong linggo. Nagbabadya ang sobrang itim na kulay ng ulap. Walang kahit anong bahid ng liwanag mula sa sikat ng araw. Walang huni ng mga ibon o kulisap. Ang tanging naririnig ko ay ang mga ingay ng naaapakan kong tuyong dahon habang naglalakad. Maya-maya pa ang tahimik na paligid ay nabulabog ng lagatik dala ng napakalakas na buhos ng ulan. Wala pa sa kalahati ang aking binabagtas na daan sa lugar na gusto kong puntahan. Sumilong ako sa malapad na dahon ng saging. Batid kong hindi ako makakaiwas sa malakas na buhos ng ulan, pero salamat sa dahon ng saging dahil hindi mababasa ang buo kong katawan. Maya-maya pa itinuloy ko ang paglalakad. Hindi ko maiwasang mapatingala sa mga nagtataasang puno na wari may bahid na mga butil na luha dahil sa mga patak ng ulan. Ang ganda naman ng pagkakadescribe niya. Oo nga, na-imagine ko. Na-imagine natin lahat. Naririnig natin yung pagtapak niya sa tuyot na dahon. Pagpatak ng ng tulo, yung tulo mula sa dahon ng saging. Correct. Yung laki ng dahon ng saging. Nakarinig ako ng animoy musika, ngunit nakakakilabot pakinggan. Tunog na nagmumula sa batis na di kalayuan sa aking kinaroroonan. Batid kong likha lamang ito ng aking malikot na kaisipan. Ngunit ang takot at kaba ay hindi ko maiwasan. Patuloy akong naglakad nang walang ibang tinitingnan kung hindi ang aking inaapakan. Saan ka pupunta? Napatingala ako at nabigla. Boses ito na nagmumula sa bandang kaliwa ko. Palakad-lakad ka pa rin na parang wala namang patutunguhan. Nagpatuloy ako sa aking paglalakad na wari walang narinig. Sa banda pa roon ay tanaw ko na ang isang bagay na magpapasaya sa akin. Ngunit nagdadalawang isip ako kung kaya ko pang abutin. Pwede kasi akong madulas at mahulog sa mga sanga ng punong iniikutan ng mga dilaw na bulaklak na gusto kong kunin. Pero papaano ko mapapasaya ang isang taong mahalaga sa akin kung wala naman akong gagawin? Wala akong sinayang na pagkakataon. Maingat akong umakyat at nakababa. Hawak ang pumpong ng dilaw na bulaklak. Ito ang nakagawian ko tuwing linggo. Yun nga lang, kung dati inaabot ko siya sa lola ko at inilalagay niya sa ibabaw ng altar. Ngayon, sa ibabaw ng puntod ni lola ko na inilalagay. Minsan naitanong ng aking guro kung anong bagay sa mundo ang maituturing kong sining. Yellow bell ang sagot ko.
Yun kasi yung nagpapasaya sa akin tuwing napapasaya ko si Lola. Kakambal yun ng mga alaala ni Lola nang masasayang sandali nung siya ay buhay pa. Kapag tinitingnan ko yung yellow bell, para siyang litrato ng mga ngiti ng lola ko. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Tambalan. Ang inyong tambalanista, Francis. Hello sa'yo, Francis. Una, gusto naming bigyan ng pagpupugay ang iyong bonggacious na paraan ng pagsusulat. Yan, di ba? Napakaganda. Ang ganda ng how you describe everything that you see. Kahit nga hindi namin nakilala yung lola mo, parang gets namin yung itsura ng lola mo. 'Di ba na mukha siyang bulaklak, mukha siyang 'di ba, mukha siyang masaya, 'di ba? Parang maliwanag, namumukadkad ang kagandahan, correct, humahalimuya sa ka. true, parang ganun kasi ganun yung pagkaka-describe mo sa kanya. Tapos ang ganda nung gustong-gusto ko yung paglalakad mo, yung pag-describe mo sa linggong yon na walang huni ng ibon, ang tahimik, yung langit nagbabadya ng pag-ulan, diba, wala yung sikat ng araw. Talagang natin na-picture na-envision, natin. correct Talagang nakita po namin sa isipan namin yung buong yung buong nangyayari, 'di ba? Ngayon, kung ikaw ay tambalanisa, hindi nyo nakita, ganun talaga. Di wala ka imagination. Hindi ka masyado nakinig, 'di ba? O baka napangitan ka sa pagbasa ko. Kasi ako ramdam ko siya ramdam ko yung narinig ko yung mga dahon, yung mga tuyong dahon na tinapakan niya. Nakita ko yung mga salasalabit na sanga na mahirap abutin yung yellow bell. Nakita ko yung puntod. Nako, nakakakita na pala ako. May third eye na pala ako. Baka mamaya sabihin mo na, nakita ko yung lola mo. Nakita ko din. Yun din yung una ko sinabi, partner Nakita ko yung lola mo. Nakita ko yung lola niya na parang namumukadkad, na parang maganda. OMG, may third eye na. Ayoko siyang buksan. Sarang. Hindi, diba? So, ang ganda yun. Yung gusto namin munang bigyan ng... patunay lang na magaling kang writer. Oo. Sana makasulat ka ulit. Gusto namin makabasa ng mga ganyang klase mga sulat na very descriptive. Very detailed yung sunod-sunod na pangyayari. Oo, ganun. Ang ganda. Sana sulat ka ulit. Kahit na fiction, hindi kalungkutan na nangyari sa buhay. Yun lang kung may horror story ka nga, di mas maganda. Mas diba? nakakagulat kasi yung bawat detalye ng plot, correct. No? Na i-describe ko mo na maigi. Diyos ko, siguro puro sigaw ako ng partner. Galing na writer. Thank you Francis, and thank you for sharing. Well, katulad ng sinasabi mo, meron talaga mga bagay na magpapaalala sa atin ng kasayahan at kalungkutan. Natatandaan ko, meron tayong naging tambalanisa dati na nag-message sa atin. Noon pa, nung meron pang text line 2299. At tagal na nung text line 2299. Pag nag-i-invite po kami ng mga listeners namin para maging interactive yung radio show namin, 2299 yung text na lang po. Correct. Doon sila nagpapadala din ng kanilang mga hinaing. Parang mga paghingi sila ng advice o kaya reaction, comments. Katulad ng ginagawa nyo ngayon sa Facebook Live. Ganun. Noon, text line 2299. So anyway, doon sa text line 2299 ang tanda mo na, no? Okay lang maging matanda. Ang importante, hindi halata. At ika nga sa isa kong kakilala, okay lang maging matanda basta nakakarating pa sa ikalawang langit. Napapapalakpak siya ngayon. Diba? Ganun. So, ano kaya partner? Motto ko yan in life. Yan. Okay lang ang maging matanda, ang mahalaga, hindi halata. Yan. So, alam mo yun, so dun sa text line 2299 na yun, natatandaan ko to bigla ko lang naalala. Sabi nung isang tambalanista, ayoko na pong makinig sa inyo. So, yun parang all caps niya pang tinype yun. Ayoko na pong makinig sa inyo. So, syempre, na-capture yung attention ko, partner, no, sa lahat ng mga nag-send na message, yung na-capture. Ayoko na pong makinig sa inyo kasi kapag nakikinig po ako sa inyo, naaalala ko po
yung jowa ko. Kasi dati, sabay kaming nakikinig ng tambalan. Parang ganon. So wala lang, naalala ko lang. At ito naman si Francis, sa kanyang kwento, kapag ka nakakita siya ng Yellow Bell, I'm sure mix yung kanyang emotions eh. Masaya kasi naging parte ng buhay niya yung lola niya. Pero at the same time, malungkot, di ba? Sabi niya, hinagpis. Kasi yung Yellow Bell na yun ay pagpapaalala na wala na din si lola. May mga ganon. Kaya... Captured mo yung no, yung emosyon namin. Malamang din yung mga nanonood ng tambalan ngayon. Kasi kanina iniisip ko ano kaya yung inaabangan ko eh. Yung kasi nga dahil maganda yung pagkakakwento niya, paglalahad niya, tapos nag-create tayo ng mga images sa isip natin. Inaabangan ko yung susunod na mangyayari. Sabi ko nung nangunguha siya ng bulaklak para saan to? Iniisip ko baka kinuhit siya ng girlfriend niya or meron siyang isusurprise. Nang nalaman natin yung kinukuha niya palang bulaklak na dating inaalay niya in person sa lola niya tuwing linggo ay dadalhin niya na sa puntod niya. Na-captured yung emotion namin kasi yung twist no na parang hindi ko akalain magiging malungkot bigla. Nakakala ko magiging masaya sana. I mean yung ganun, ang dami yung emosyon namin nakuha mo doon. Ang galing mong maglahad ng kwento. Lahat kami nagbalik alaala sa kwento ng mga lola namin. Totoo din. 'Di ba? Yung mga panahon na buhay pa yung mga lola namin, ano yung mga bagay na nakapagpaalala sa amin bigla dahil sa kwento mo. Naalala din namin yung lola. So, balik kanina, wala naman masyado nalungkot sa mga lola nila. Dahil sa kwento mo, dumami kami. Ayos lang naman kami kanina. Natitrigger ka. Natitrigger mo kami. Natitrigger mo kami. Diba? Captured yung emotion namin. Nakuha mo doon. Nasundot mo. Correct. Diba? Totoo yan. So may mga talaga bagay na nakakapagpaalala sa atin ng past. Kaya nga siguro, partner, yung tambalan din kung bakit... yung up until now, 'di ba, 19 years. March na, partner, no? 19 years na yung tambalan. Bakit naaalala pa rin siya? Kasi part tayo nung kanilang kabataan, nung sila'y lumalaki, nung sila'y lumalandi, 'di ba? Kasi naka-pipe in music tayo sa motel nung sila'y nag-chorba. Yung di daw sila makapag-concentrate kasi humahalakak kami. Nauudlot yung anes. Yung control na doon sa counter, nandun sa reception. Correct. Nakikinig ng tambalan, ganun. So, hindi nila mapahina yung volume. So yun, parang merong talagang makakapagpaalala sa'yo. And sometimes, ito yung magbibigay sa'yo ng lungkot and sometimes magbibigay ng happiness. Pero ang isa pang gustong, I think, na pwedeng impart na mensahe ni Francis sa kanyang napakagandang descriptive na kwento is that habang buhay pa yung mga tao sa paligid natin, i-appreciate natin sila. Alam mo, hindi ito maganda, pero sinabi to na isang pare. Hindi siya magandang pakinggan, pero napakinggan ko recently nang sinabi niya, tingnan mo yung katabi mo. Parang nasabi ko na din to last week eh. Tingnan mo yung katabi mo. Diba ako, partner, titingnan mo ako, titingnan kita. Tingnan mo yung nanay mo, tingnan mo yung mga kapatid mo, tingnan mo yung tumingin jowa mo. ka sa madaling salita. Oo, tingnan mo sila. Isipin mo mamamatay na sila. Sabi niya, ang sakit pakinggan, 'di ba? Ang sakit isipin, parang wag nating isipin, napaka-morbid naman, 'di ba? Pero kapag kasi inisip mo na pwede silang mamatay at any time, 'di ba? Pwede mo silang hindi na makasama bukas, 'di ba? Pwede hindi mo na sila makasama mamaya. Ite-treasure mo yung moment that you have together. Ite-treasure mo yung taong yun. I-appreciate mo siya. Ipaparamdam mo sa kanya yung pagmamahal. Si father nang titrigger Oo, din. ang trigger, taga-tinginan kami nun kasi parang ayokong isipin. Kasama tumitingin ka, tumutuloy yung luha mo. Kasi diba, totoo, nakakaiyak kasi siyang isipin mo, partner, diba? Yung isipin mo na yung mahal mo, na katawanan mo, lagi mong, yung best friend mo na lagi mong kasamang kumain, isang araw mawala siya. 'Di ba? Magandang yun. Talaga masakit siyang isipin, pero yun yung paraan, also the way to appreciate that person, to show that person your love, kasi everything is temporary. Even yung buhay natin temporary lang. Magandang paalala yun, yung ginawa ni father. Nanti-trigger pero magandang reminder. Correct. Yun para kasi sa ating lahat. Kailangan ko sabihin na galing kay father yun, kasi kung ako galing sa akin partner, ako yung nan-trigger sa inyo. So, hindi ako yung sisihin. Nandamay. Yung pari na lang. Charot. Diba? Totoo yun. Tayo pa namang mga tao, di ba, nalalaman natin ang value ng isang tao, ng isang bagay kapag wala na sila. Tama. Di ba? Huwag nating hintayin yung ganung moment. So, yun nga yung sinasabi natin, paalala ito na habang buhay pa sila, di ba, bagay, alaga mong hayop or tao na minamahal mo, di ba, iparamdam mo na mahal mo din sila. Yes. Di ba? Kasi mahirap iparamdam ang pagmamahal kapag wala na sila. Mahirap mag-exert ng effort kapag, di ba, para may express yung pagkagusto mo sa taong yun kapag wala na sila. Di
Diba? Magdadala ka ng bulaklak kung kailan nasa puntod na sila. Diba? Diba? Kahit pilitin mo na, dadalhin kita sa pinakamaganda at mamahaling restaurant na alam ko. Paano kung wala na sila? Correct. So, Diba? Paano kung huli na ang lahat? yan ang paalala natin, 'di ba, to treasure our loved ones. Yes. 'Di ba? Ipakita natin yung love kasi hindi man sa nananakot pero hindi natin sure kung hanggang kailan. Tama.